Negosyo tips. Paano magsimula ng maliit na negosyo sa Pilipinas sa taong 2023? Magandang araw mga kanegosyo. Ako po si Ron at malugod kong tinatanggap kayo sa ating YouTube channel ngayon. Ngayon, kung paano magsisimula ng maliit na negosyo sa Pilipinas sa taong 2023. Number 1, market research. Bago tayo magsimula, importante ang tamang pagsasagawa ng market research. Unahin natin ang pondo mo. Anong negosyo ang pasok sa iyong budget? Anong mga produkto o serbisyo ang in-demand ngayon? Number 2, business ideas. Narito ang ilang mga ideya para sa negosyo sa Pilipinas. Food business, tindahan ng kakanin, karinderya o food delivery service. Online selling. E-commerce, reselling o dropshipping. Service business. Tutorials, pag-ayos ng gadgets o pagkakarpintero. Agribusiness, poultry, halamanan o urban gardening. Technology. Software development, app development o web design. Number 3, a business plan. Pagkatapos ng market research, simula na ang iyong business plan. Ilalatag dito ang iyong mga layunin, target market, mga kakumpetensya, at mga pamamaraan para mapalago ang iyong negosyo. Number 4, business registration. Sa Pilipinas, kailangang i-register ang iyong negosyo. Pumunta sa DTI, Department of Trade and Industry, kung single proprietor ka, o sa SEC, Securities and Exchange Commission, kung ikaw ay may partnership o corporation. Number 5, capital and funding. Isaalaysay ang mga paraan kung paano makakakuha ng pondo para sa iyong negosyo. Maaring ito ay personal savings, pautang mula sa mga kaanak, o loan mula sa bangko. Mag-ingat sa pag-utang at siguruhin kaya itong bayaran. Number 6, marketing and branding. Mahalaga ring malaman kung paano itataguyod ang iyong negosyo. Gumawa ng magandang logo at branding at gamitin ang social media para sa online marketing. Number 7, legal requirements. Siguruhing sundan ang mga legal requirements ng negosyo. Kumuha ng business permits, BIR registration, at iba pang kinakailangan. Number 8, location and equipment. Pumili ng tamang lokasyon para sa iyong negosyo at mag-invest sa kagamitan o equipment. Number 9, customer service. Huwag kalimutang magbigay ng magandang customer service. Treat your customers with respect and kindness at siguruhing satisfied sila sa iyong produkto o serbisyo. Ito na po ang aming mga tips kung paano magsisimula ng maliit na negosyo sa Pilipinas sa taong 2023. Ang negosyo ay may mga pagsubok, pero kung may tamang plano at dedikasyon, magtatagumpay ka. Huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa iba pang mga negosyo at kaalaman. Maraming salamat, mga kanegosyo. Good luck sa inyong negosyo at samahan natin ang Pilipinas.